Magandang araw mga kaswang. Sa araw na ito ay muli na naman tayong magbubukas ng isang bagong liham galing sa isa na namang tagapagpadala na si Mang Noli. Si Mang Noli ay isang magtutuba. Sa bawat araw ay nasa 15 na punong niyog ang kanyang inaakyat para makaani ng tuba na siyang hanap buhay niya at pantusto sa pangangailangan nilang mag-asawa. May edad na siya samantalang ang kinakasama niya ay sobrang bata pa. Itinanan lamang niya sa lugar na iyon kung saan wala silang kakilala, lalo na ang kanyang asawa, upang masigurong hindi ito mabawi sa kanya ng mga magulang nito. Pareho naman silang nagmamahalan, kaya bahala na para kay Mang Noli. Ang mahalaga ay kaya niya itong buhayin. Sa pagtutuba madalas talaga ay ginagabi siya sa daan. Pero nasanay na siya at pamilyar na rin niya ang kanyang mga daraanan. Ngunit isang beses na ginami siya ay hindi niya inasahan na mararanasan niya ang isang kababalagan. Iyon na yata ang sa tanang buhay niya ay hindi niya malilimutan. Naglalakad siya sa masukal na daan sa ilalim ng liwanag ng buwan at napansin niyang umabot na yata siya ng oras sa mahabang daan na kanyang tinatahak na pagramdam niya ay paulit-ulit lang. Hanggang sa mapansin niya ang nakausling itim na bato na may patatsulok ang hugis. Sa isip niya ay parang nadaanan na niya iyon. Kumuha siya ng dahon ng saging at ipinatong iyon sa nakausling batong hugis at sulok. Malalaman niya kung totoo nga na nililigaw lang ba siya ng kung anong elemento at kung nadaanan na rin ba niya talaga ang bato o guni-guni lang. Makalipas ang ilang minutong paglalakad ay biglang nagsitayuan ang kanyang balahibo nang makita ang dahon ng saging na kanyang ipinatong sa nakausling bato. Kasunod niyon ang huni ng tiktik na tila batuang-tuwa nang marinig siyang nagimbal sa kanyang sitwasyon. Binunot ni Mang Noli ang karit na ginagamit sa pagtutuba. "Huwag mo akong mabiro-biro na aswang ka. Pagod pa naman ako ngayon at hindi ako natatakot sa iyo." Pasigaw niyon. At dumistansya palayo ang tiktik, ngunit isang wakwak naman ang naririnig niya mula sa kanyang likuran. Kinilabutan siya ngunit kailangan pa rin niyang lakasan ang kanyang loob. Hinarap niya ito at hinamon. Ngunit wala ito sa kanyang likod. Nang lingunin niyang muli ang harapan na isang malaking aso ang bumulagas sa kanya. Sobrang laki ng aso at nagbabaga ang mga mata habang naglalaway. "Ayop kang aswang ka. Hindi ako takot sa iyo kung inakala mo." Bulyaw niya rito. Nakita niyang tila na hintakutan ng aswang lalo na nang itinaas niya ang karet at sinubukan na sugurin ang nilalang. Kumaripas ito ng takbo palayo kaya hinabol ni Mang Noli. Ngunit ang bilis nitong nawala sa kanyang paningin, samantalang ang tiktik sa uluhan ay patuloy lang sa paghuni. Animo ay nakabantay sa kanya lagi. Hinayaan na niya ito at nagpatuloy ng umuwi. Ramdam niyang hindi na siya naligaw at tuloy-tuloy na iyon. Malapit sa bahay ni Mang Tinoy. Ito ang unang bahay na madadaanan niya bago ang iba. Nakapatay ang ilaw kaya sa utak niya ay tulog na ito. O kaya ay nasa anak nito sa bayan. Hindi kasi ito naperme sa kanyang bahay dahil mag-isa na lang. Nakarating na lamang si Noli ng bahay na nakabuntot pa rin ang tiktik sa kanya. Narinig rin ng kanyang asawa ang tiktik na kasama niya pa uwi. "Ano ba yan, Noli? Bakit hindi mo man lang tinaboy ang tiktik na iyan?" Harik alamo ni Aling Bekay. "Naswang na nga ako. Hinarang ako kanina at iniligaw ng aswang. Mabuti na lang naunahan ko.
Ang mga aswang talaga na yan, akala mo matapang. Pero kung hahamunin mo naman ay tatakasan ka din. Wika ni Mang Noli. Huwag kang pakampante, Noli. Maraming nabiktima ang mga aswang na iyan, tandaan mo. Nakalimot ka ba kay Mang Pidoy? Nagpanggap lang na sisiw ang aswang, hinanap niya. Ayun, hindi na nakasalba pa sa pandarambong ng aswang. Alam ko yun, Bekay. Kaya nga lagi kong baon ang itak ko. Pero karit pa nga lang ng aking tubaan ay takot na ang aswang na iyon. Pagmamayabang pa ni Mang Noli. Habang naghahapunan sila ay nariyan lang din sa paligid ang tiktik. Hinayaan na lamang nila ito hanggang makatulugan na nila. Hating gabi nang magising sila sa ingay ng mga kapitbahay. Ano kayang nangyari sa labas? Tanong ni Bekay nang magising silang pareho ni Mang Noli sa ingay ng kanilang kapitbahay sa labas. Sinindahan ni Mang Noli ang lampara at tumayo na para makiisyoso sa labas. Noon pa man talaga, uso ng marites, no? Uy, sama ako. Huwag mo naman akong iwanan dito mag-isa sa bahay. Reklamo ni Bekay. Buntis ka, Bekay. Mahamog sa labas. May tsaliko naman ako at makapal na sombrero. Sabay mabilis na kinuha ang sombrero na nakakabit sa dingding. Bilisan mo na nga. Tigas talaga ng ulo mo, Bekay. Humagat-gik lang ito sabay kapit sa balikat ng asawa. Hindi makausad ng mabilis si Mang Noli dahil nakakapit ang asawang iika-ika na halos kung maglakad dahil sa bigat ng tiyan. Kabuhanan na kasi nito kaya nahihirapang maglakad dahil hindi na halos makikita ang dinadaanan sa laki ng umbok nito na tiyan. Anong kaguluhan mayroon dito? Tanong ni Mang Noli pagdating sa nakapaikot na mga ginang. Nako, Noli. Dinala mo pa sa labas ang asawa mo. Hindi mo ba alam na may gumagalang aswang rito? Saad ni Aling Ame na nasa kalgitnaan ng edad. Mataba ito at napakalaki ng boses. Gustong sumama eh. Sagot ni Mang Noli sabay kamot ng ulo. Aswang ho, Ate Ame? Kumpirma ni Bekay. Oo, malapit na sanang mahuli kanina. Nakatakas din. Sagot naman ni Aling Muray. Kanya-kanyang opinyon ng bawat isa. Kanya-kanyang hula kung sino ang aswang hanggang sa isa sa mga ito ang nasambit ang pangalan ni Mang Tinoy. Walang ideya si Mang Noli na aswang ang may-ari ng dinadaanan niyang bahay. Papunta sa kanyang tubaan na pag-aari ng mga magulang ni Bekay na asawa niya. Biglang naghinala siya na kaya wala ito sa bahay ay dahil ito ang umaatake sa kanya. Duda rin siya na ito ang may-ari ng tiktik na espiya nito bago pa siya pinaglaruan. At ilang ulit na pabalik-balik sa dinadaanan. Ikaw, Noli, huwag kang laging ginagabi. Naku, baka ikaw ang matipuhan ng aswang na yon. Napakasalbahay pa naman yon. Walang kinikilalang kapitbahay. Oo nga, at sa isang taon ay isang beses lang yan namimiroisyo. Pero napaka-perwisyo rin sa buhay. Puna ng isa pa. Tahimik lang si Mang Noli. Hindi niya ko nakwento sa mga ito na kamuntika na siya ng biktima kung hindi lang siya naging matapang. Ilang buwan pa lang sila ni Mang Noli sa lugar, kaya hindi pa masyadong nakaka-adjust sa paligid. Subalit, mababait naman lahat ng kanyang kapitbahay. Masaya nga siya na sa mismong lugar siya napadpad, kasama ang asawa. Tinanan lang kasi niya si Bekay dahil ayaw pumayag ng mga magulang nito. Isa siyang matandang binata noon, edad 48, habang si Bekay ay 18 lang.
Kaya ayaw sa kanya ng mga magulang ni Bekay dahil para na siyang tatay nito dahil sa edad niya. O siya, iuwi mo na yung asawa mo. Bukod sa bilog ang buwan at maraming masasamang elemento ang lugar, mahamog na rin. Mahirap kapag magkasipon ng buntis, pati anak niya sa loob apektado at maging sakitin. Utos pa ni Aling Moray. Mabilis naman iyong sinunod ni Mang Naule. Kaagad silang umuwi ng bahay. Tahimik lang ang dalawa na naglalakad. Pagdating ay tsaka pa nagsalita si Bekay. Totoo pala talaga ang aswang, saad ni Bekay. Totoo sila. Iyang mga tiktik, espiya nila iyan. Kapag may narinig kang mga huni ng tiktik, ibig sabihin ay malapit lang din ang aswang. Kwento pa ni Mang Nole. Nag-alala siya baka ang asawa niya talagang buntis ang punteriya nito. Kabuuanan na nito at madalas kapag malapit ng mga anak ang buntis ay doon sila naging mas agresibo. At si Bekay ay mag-isa lang sa kanilang bahay. Kaya iyon ang kanyang ikinababahala ng husto. Bilin niya sa kanyang asawa na kapag tanghaling tapat, kapag hapon na ay huwag siyang lumabas. Dahil tiyak na nakabantay lang ang aswang sa paligid. Sinunod naman iyon ni Bekay. Ngunit sadyang lapitin nga yata ng aswang ang mga buntis. Siniguro ni Mang Noli na hindi siya gagabihin sa niyugan. Lagi na niyang inaagahan ang alis. Ngunit hapon pa lang ay binibisita na si Bekay ng aswang. Nasa puno ito ng niyog na nasa harap ng bakuran ng kanilang bahay. Malinaw iyong naririnig ni Bekay sa kabila ng paninigas ng kanyang tiyan. Walang ideya sa Bekay na nagsimula na siyang pasakitan. Bilang panganay nila itong anak, inosente siya at inakalang hangin lang. Madalas naman kasing ganoon simula noong mag-anim na buwan ang kanyang tiyan. Habang si Mang Nole ay kabado at hindi alam kung bakit parang hindi siya makapag-focus sa kanyang ginagawa. Hanggang sa matapos na ang kanyang ginagawa at nagdesisyon na siyang umuwi dahil puro Bekay ang laman ng kanyang utak. Pagdating niya sa bahay 5:00 na ng hapon noon, una kaagad niyang narinig ang wakwak na nasa itaas ng niyog. Habang ang tiktik na ibong itim ay nasa bubong ng kanilang bahay. Pumasok na kaagad siya ng bahay at nadatnan niya ang asawang hindi maipinta ang muka. Bekay, anong nangyari? Nag-aalalang tanong niya. Manganganak na yata ako, Nole. Biglang nataranta si Nole nang marinig iyon. Katulad ni Bekay ay unang beses itong naging magulang. Kaya sabik na sabik rin ito. Pinagpawisan si Nole habang tumatakbo patungo kay Aling Moray na kanilang kapitbahay. Nakiusap siya na bantayan ng asawa dahil may umaaligid na aswang. Bitbit ni Aling Moray ang insenso at isinama ang nag-iisang anak na binatilyo patungo sa bahay ni Nole. Pagdating doon ay pinausukan niya ng insenso ang buong bahay ng mag-asawa. Mas lalong naging mabangis ang huni ng wakwak. Tila ba ay galit na galit ito sa ginawa ni Aling Moray. Mabaho sa mga ito ang amoy ng insenso, kaya natatabunan ng amoy ng insenso ang mabangong amoy ng sanggol sa sinapupunan ni Bekay. Ate Moray, wala pa ba si Nole? Ang sakit na. Reklamo ni Bekay. Sandali na lang, Bekay. Kunting tiis na lang. Ito na, nagpapakulo na ako ng tubig. Tarantaring sagot ni Aling Moray. 15 taon na rin buhat ng mga anak ito at danas na danas rin ni Aling Moray ang hirap ng panganganak. Samantalang, ang kaninang wakwak na nasa taas ng niyog ay dumapo na sa bubong. Kinabahan si Aling Moray.
dahil ubos na ang maliliit na insenso na dala niya. Ngunit hindi pa rin dumating si Noli at ang hilot. Mas lalo pang naging mabangis ang aswang kaya hindi mapalagay si Aling Moray. Wala nang pakialam si Bekay sa mabangis na aswang dahil nakapuko siya sa sakit ng kanyang tiyan. Ang sarap ng umiri, Ate Moray. Ang sakit na sobra. Ako, Bekay, maawa ka. Hindi ko alam ang mga bagay na iyan. Kunting tiis pa ha. Sigurado nandyan na si Noli. Tumataas na ang liig ni Aling Moray habang ang anak niyang binatilyo ay nakamatalang kay Bekay. Makalipas ang ilang minuto ay namataan na ni Aling Moray ang lampara na parating. Alam niyang si Noli na iyon at ang hilot, kaya nakaramdam siya ng ginhawa. Saktong pagpasok ng dalawa sa loob ng bahay ay ang paglabas ng bata sa tiyan ni Bekay. Naku, ayan na ang bata, sigaw ni Aling Moray. Mabilis na dinaluhan ng bagong dating ang kakaanak lang na si Bekay. Nako, buti hindi nahirapang mga anak kayong walang basbas sa mga magulang ni Bekay itong pagsasama niyo. Puna ng hilot. 2 beses na nitong na-check sa tiyan ni Bekay ang posisyon ng bata. At paiba-iba ang posisyon nito dahil maliit at malikot sa loob ng tiyan. Napaiyak pa si Bekay habang nakatingin sa umiiyak niyang anak. Samantalang, isang di pangkaraniwang baboy ang nasa kanilang silong. Dinidilaan nito ang tumatagos na dugo mula sa banig. Kaya nang makita iyon ni Mang Noli, ay sinaway niya ito para lumayo. Ngunit nag-iba ang anyo nito. At tila ba naging mabangis nang sinubukang paalisin. Kakaiba ang pamumula ng mga mata nito. Nagbabaga. Sa sobrang pagbabaga ay pwede ka na mag-ihaw ng liyempo. Hindi, joke lang. Naku, Noli, aswang yan. Itaboy mo bago pa may gawin iyang hindi maganda sa sanggol. Pagkarinig niyon ay mabilis na kinuha ni Noli ang kanyang itak. At walang takot na binaba ang nilalang. Nang makita siya nitong lumabas ay mabilis na rin itong lumabas ng silong at tumakbo palayo. Hayop kang aswang ka. Ilang beses mo na kaming pinunterya. Gusto mo talagang mamatay ha? Sige, hintayin mo ko. Sigaw pa niya. Sabay habol sa tumatakbong palayong malaking baboy na kulay itim. Ngunit bigla na lang itong nawala sa paningin ni Noli. Dismayado siya dahil gigil na siya dito. Nang hindi na niya ito muling nakita ay nagpasya na lamang siyang umuwi na ng bahay. Tulog na ang kanyang mag-ina. Samantalang si Aling Moray at ang anak nito ay nagpaalam ng umuwi dahil walang tao ang kanilang bahay. Maraming salamat sa inyo, Ate Moray. Pasalamat ni Noli sa kapitbahay. Wala yon. Basta bantayan mo muna ang mag-ina mo at baka babalik na naman ang aswang na yon. Huling bili nito. Nagpaalam din ang hilot na uuwi na. Ngunit hindi ito pinayagan ni Noli dahil malalim na ang gabi. Ang hirap pa namang kalabanin ng aswang, lalo na at may katandaan na. Pumayag din naman ito doon na muna magpalipas ng gabi. Nagpatuloy na lamang sila sa pagkukwentuhan at ibinilin pa nito kay Noli na maglagay ng mga baging ng panyawan sa mga bintana at pintuan ng bahay upang layuan ng aswang ang kanilang sanggol. Kinabukasan, sinunod iyon ni Noli at makalipas ang mga araw ay wala nang paramdam kahit tik-tik. Masaya ang dalawa sa kung anuman ang meron sila. Wala silang pinagsisisihan at darating ang araw na sabay nilang haharapin ang mga magulang ni Bekay ng buong tapang. At siguradong hindi na ang mga ito maging tutol pa dahil may anak na silang magbubuklod sa kanilang dalawa. Hanggang dito na lang muli
ang maikling kwento sa buhay ni Nole. Sana'y nagustuhan ninyo at nagbigay aral na rin sa inyo na hindi lahat ng kapitbahay ay marites. Minsan, may mga aswang din na kayang aswangin pati ang pinakamamahal mong asawa. Ano, hindi ka ba natamaan? Mag-ingat ka. Baka sa susunod, ikaw ang matamaan. Alright.